Hello. Sir, ano ng construction yung pag-ano mo sa anak ko? Mabubuhay mo ba na maayos yung anak ko? Construction? Ga- Hindi ka nag-iisip? Construction? Pinatulan mo, construction! Hindi po, nag-ano naman po ako. Pag-ano? Nagsasidle po ako sa vlogging. Vlog! Ano ba nating na anak ko sa'yo? Ano mapapala